Good day everyone! So sa video na ito, i-share ko lang kung paano ko ba nililinis yung aking Nike Cortez na hindi talaga siya nilalaban. So first, kailangan natin ng cup, may warm water sa loob, tapos isang toothbrush na hindi nyo na ginagamit. Kasunod, baking soda, and then sabon. Sa akin, ito lang yung ginamit ko, liquid soap. And then lastly, hydrogen peroxide or yung agua oxinada. And then mix nyo lang lahat. So itong sapatos na to, 4 months pa lang to sa akin. Kaya kung napapansin nyo, hindi siya ganun ka dumi or hindi pa siya naninilaw. Yung mga minention ko kanina, minix ko na lahat dyan sa cup. And then, tinansya ko lang din siya kung magkano or ilan lang yung kailangan ko. So kayo, tansyahin nyo na lang din. Depende sa kung gaano kadumi yung sapatos. Disclaimer lang, yung idea pala na to, nakuha ko lang sa TikTok. You know, TikTok is life. So, yun, ginaya ko siya. Tapos ayun, brush lang. Tapos dahan-dahan lang sa pag-brush, huwag masyado madiin para hindi masira yung leather. After nyan, punasan nyo lang ng tuyo na tissue. Yan, puti na siya ulit. Linis yarn. Pwede na ulit maputikan. Yung shoelace, binabad ko na lang siya dun sa sabon na natira para hindi naman sayang. And then after ilang minutes, saka ko siya binrush and then in-air dry. So ayun lang guys, thank you so much for watching my video. Sana nakatulong and bye!